Yeah, rock and roll. I'm Binik Marquez of Binik and Ice Photography. I'm a casual blogger and a full-time wedding and portrait photographer of the Philippines. Kung bago kayo sa channel ko, mostly makikita nyo rito is vlog sa motor, Nintendo games and PlayStation games, photography syempre, and sa RC, mga RC. Gumagawa ako ng film, cinematic video ng mga RC. So, bihira ako sa review kasi hindi ako gano'ng magaling mag-review. So, dito guys, nagka-problema kasi audio namin kanina nung nag-unboxing kami. So, kaya nag-ano na lang ako, parang time-lapse lang yung ginawa ko. Pinakita ko lang yung mga highlights. And most of the video naman kasi lahat ng halos the same lang din ng features nung isa kong Traxxas na Trx4 Land Rover Defender. Sobrang konti lang ng difference niya. Bali itong Ford Bronco kasi, ito talaga yung first na choice ko. Ito talaga yung gusto kong bilhin. Although the time na bibili ko, wala akong mahanap kahit saan. Then nakilala ko si Jeric Diaz. Ayun, shoutout kay Sir Jeric Diaz ng Scaler Station. Bali, sobrang bait ng tao na yan. Pagka mga taga Manila, kailangan nyo ng mga parts and RC kay Jeric. Although meron din kaming store, nagpa-pre-order kami ng mga RC sa VIP, RC Toys and Hobby Shop. Yan, sa Facebook makikita nyo yan. So itong Bronco guys, yun nga, ito talaga yung first choice ko. Big fan ako ng Ford Bronco and ng Ford Mustang, yung Eleanor. So ang tagal kong hinintay ito. Ang sobrang, sabi nga nila, pag hinintay mo daw talaga, pag pinagtyagaan mong antayin, worth it yung paghihintay mo. And palagay ko worth it nga kasi ang ganda nung body, ang ganda nung ang ganda nung forma niya talaga. Then yun, yung mga difference niya, iba yung bumper niya. Yung bumper niya is classic na chrome. And then itong inner fender, hindi na siya nakakabit sa shell. Nakakabit na siya dito sa chassis. So hindi ko na ganong di-discuss yung mga motor, yung mga servo, yung wheel, yung tires. So basic naman kasi siya na makikita mo sa YouTube, sa ibang channel, na pare-pareho na lang halos. So ako, pinakita ko na lang yung highlights ng Ford Bronco TRX4. And sobra akong excited na syempre ilaro. Pero malamang bago ko to ilaro, mag-upgrade muna ako. I-upgrade ko yung tires, yung rim, and yung lagayan ng battery, kung ano yung mga pwede kong i-upgrade, pero hindi lahat. So nagkaroon ako ng experience sa Defender ko. Medyo alam ko na kung ano yung dapat i-upgrade tsaka hindi i-upgrade, yung tamang pag-upgrade, kung ano yung dapat mong, ano yung kailangan mo. So hindi lang dapat gumastos kasi may nakita tayo o nakita natin sa iba. So pag-isipan natin mabuti. Siyempre hindi naman din mura. So yeah, rock and roll. So hanggang dito na lang guys. And hopefully mag-subscribe kayo sa channel. Click the bell notification para ma-notify kayo sa mga new videos, sa mga ginagawa kong cinematic videos. Hindi ako magaling pero pwede na. Pwede pagtyagaan. And sana maka-inspire ako sa iba. And like and share na rin guys. Yeah, rock and roll.